Magandang araw mga kabayan, nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Martin Tambaluslos Romualdez, wala nang takas, nilaglag na ni President Bongmo Marcos ang kanyang pinaggagawa. Vice President Inday Sara, rumesbak na rin sa mga pinaggagawa ni Romualdez. Romualdez, walang magawa kundi magbukmuk na lang sa gilid at manahimik dahil sa kahihiyan para sa buong impormasyon panoorin ng buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Ang isyu ngang ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, Vice President Inday Sara at President Bongbong Marcos are perfect combination. Our President was very lucky to have her. He must be alert and observant for those people surrounding him like Tambuloslos, leftist, Makabayan Bloc, and some government officials who are blinded by their ambitions. Sabi din ng isang netizen, dapat ng taong bayan ay magpapasya rin sa pagpasok sa ICC. Hindi lang yung buwayang mga politiko dapat magsagawa ng referendum dahil gusto rin namin protektahan ang inihalal ng taong bayan at para malaman natin ang talagang kagustuhan ng taong bayan. Sabi din ng isang netizen, Let's unite in praying to God Almighty that intervene on the heart and mind of said Representative Romualde Sinabante and Chief Justice Rimulya para hindi naman katatawa ang justice system natin. Una nating ipapakita itong video uh, uh, itong video na ito na uh, si tungkol dito kay VP Sara na nagkomento itong ginawa ng House of the Representatives. Bakit ito ginawa ni Martin Romualdez? at kanyang mga minions niya dyan sa House of the Representatives. Ipapaliwanag natin yan. Okay? So play natin ang video. Pinaalalahanan ni Vice President Sara Duterte ang mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso na matagal nang tinapos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pakikipag-usap sa International Criminal Court o ICC. Ito ang reaksyon ng Vice Presidente kaugnay sa resolusyong inihain sa Kamara na layong hikayatin ang mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC kaugnay sa war on drugs sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang pahayag, nanawagan si VP Sara sa mga kongresista na Ito yung panawagan ni VP Sara sa mga House of the Representatives. okay Ito yung kanyang komento. Na e respeto ang dati ng desisyon ni PBBM na putulin ang ating ugnayan sa ICC. Muling ipinaalala ni VP Duterte na Hulyo ngayong taon ang sabihin ni Pangulong Marcos Jr. na ang anumang investigasyon na gagawin ng ICC sa ating bansa ay pangihimasok at banta sa ating soberanya. Sinabi rin ng Vice Presidente na ang pagpayag sa gagawing investigasyon ng ICC prosecutors ay labag sa konstitusyon at malinaw na pangmamaliit o pangahamak sa ating mga hukuman. Nauna nang sinabi ng isa sa mga author at panel chair ng House Committee on Human Rights na si Representative Benny Abante Jr. na ang kooperasyon ito, ito, sa ito, investigasyon ito. ng ICC ito yung BOBO. Si ay magpapatunay kung talagang bumagana ang justice system sa Pilipinas. Okay, magkomento muna tayo diyan. So sabi ni VP Sara Duterte na respetuhin ang desisyon ni presidente Bongbong Marcos na ang sinabi ni presidente Bongbong Marcos noon no ikaw one year nang nagsabi itong si PBBM na wala nang jurisdiction ang uh, ICC dito sa Pilipinas dahil kumalas na tayo dahil ito ay banta sa ating soberanya okay So yan ang panawagan ni VP Sarah, ha, sa kongreso na irespetuhin Martin Romualdez respetuhin mo ang presidente. Respetuhin mo ang pinsan mo tungkol sa pananaw diyan sa ICC. Okay, mahihiya ka naman. So ito naman yung si presidente Bongbong Marcos na in-interview ng mga media kung ano ang uh, reaction niya, kung ano ang masasabi niya sa resolusyon na final nitong si representative, representative Abante ha, ah, na plano nitong Martin Romualdez na i-approve na manghimasok nito ang ICC. Okay, ito naman yung Sinabi ni PBBM tungkol dyan. Okay, ipapakita natin, i-play natin CC para ma through dito yung proof. Uh what do you think of this, sir? Well, it, it, uh this is not uh unusual, but, uh, it's really a sense of the house resolution. Uh and it's the uh, the sense it, they're just a merely just uh, uh expressing or manifesting uh the sense of the house that perhaps it's time to uh Allow or to cooperate with the ICC investigations. Uh, but uh, there, as, I, as I have always said, there are still some problems in terms of uh, uh, jurisdiction and sovereignty. Now, if we can solve those problems, then that would be something else. But to fundamental to ask the question. Because if you're talking about the sovereign and jurisdiction of the ICC, especially since we have withdrawn. Uh, from the Rome Statute, uh, a few years back, uh, that brings into question whether or not this is actually possible. Uh, there is also a question should we return uh, under the fold of the ICC? So that's again under study. So we will just keep looking at it and uh, see what our what our options are. Uh, I, I simply, para sa akin simple lang naman yung yun, eh. hindi naman na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung so sino iimbestigahan ng pulis natin. So, ibig sabihin, sa madaling salita, hindi maganda na ang ICC pupunta dito sa Pilipinas. Sino ang arestuhin ng... Papaliwanag ko yan mamaya. ...pulis natin. Sino ang ipukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tama. Hindi naman siguro tama yun. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niya. May Correct. police naman tayo, eh. may NBI naman tayo, may DOJ tayo. Eh, kaya nila yung trabaho niya. And that's really where the conflict is. Okay. Alright? Okay, so yan ang reaksyon ni Presidente Bongbong Marcos dito sa house na ginawa ni Martin Romualdez nitong si Representative Abante na gumawa ng resolution at planong i-approve nitong Martin Romualdez wag na tayong magpaligoy-ligoy pa Okay? So magre-react tayo dun sa mga sinasabi ni VP Sara at ni PBBM. Ha? Alam mo, hanga, unang-una, hangang-hanga ako dito kay Presidente Bongbong Marcos. Bakit ko ba hinahangaan si PBBM? Dahil hindi nagbabago ang kanyang pananaw tungkol sa ICC. Ha? Consistent siya dati sa kanyang inexplain at ngayon. Sinabi niya hindi tayo pwede yan dyan sa ICC. Wala, tayong, wala silang jurisdiction dito dahil matagal na tayong nag-withdraw dyan sa panahon ni former President Duterte. So wala silang karapatan dito. Bakit hindi yan maintindihan ni Rimulya at ni Martin Romualdez? Bakit hindi nyo yan maintindihan? B.O.B.O. ba BO, lang talaga bang kayo? Or talagang namumuliti ka lang ikaw, Martin Romualdez? Dahil alam mo, ikakapahamak yan ni eh, ni Duterte kapag babalik ang ICC. Oh, baka ganun. No, nagtatanong lang kami, yan ba ang pakay mo, Martin Romualdez? Bakit hindi ka makaintindi sa pananaw ni PBBM tungkol dyan sa ICC? Okay? Dati nang sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte na respetuhin si Presidente Bongbong Marcos. Respetuhin mo ang pinsan mo. Respetuhin mo ang executive. Ha? Dahil sabi ni Presidente Bongbong Marcos, ang pangingi alam ng ICC sa judicial system natin sa Pilipinas ay insulto yan sa atin. Meron tayong NBI, meron tayong police, meron tayong army, meron tayong DOJ na itong si Bakit hindi nyo maintindihan yan? We don't need ICC because our judicial system is functioning well. Hindi nyo ba maintindihan yan? O sabi ni uh presidente bongbong marcos na ang, ang kongreso raw ay manifestation lang nagmanifest lang sila resolution na nagbigay sila bakit alam ni kongreso ikaw representative abante bakit ka pa gumawa ng resolution na alam mo naman na ang pananaw ni pbbm diyan na, nakikinig ka ba sa mga explanation ni presidente bongbong marcos ikaw abante filing resolution, no? Useless. Nagsasayang lang kayo ng oras. Okay? Ang ICC wala nang jurisdiction dito. Hindi kayo makaintindi diyan. Nagtatanong ka pa, Remulya, na uh, tatanungin muna natin si yung administrasyon natin, si PBBM kung ano ang stand niya tungkol sa ICC. Until now, hindi mo naintindihan ang stand ni PBBM tungkol dyan sa ICC? Are you even a lawyer, Mr. Rimulya? Nagtatanong lang ako, ha? Ako, hangang-hanga ako sa iyo dati, ngayon. Pero wag mo kasing haluan ang pamumulitika, sir, dahil magiging BOBO ka dyan. Ha? Ang tan tanong, tanungin mo pa yung administrasyon. Hmm. ito, isa pa itong si Martin Romualdez walang respeto kay presidente Bongbong Marcos. Yan ang sabi ni Alam nyo, alam niyo, no, ipapaliwanag ko ang sinabi ni Vice President Inday Sara kung ano ang ibig sabihin niya na igalang si presidente Bongbong Marcos. Alam niyo, ito si presidente Bongbong Marcos. He's the chief architect and the head of state sa foreign policy ng Pilipinas. So igalang nyo si PBBM bilang chief architect, igalang nyo si Presidente Bongbong Marcos bilang head of state dahil siya lang ang uh, may control dyan sa ating foreign policy. Ayaw natin sa ICC because we are functioning well. Ayaw natin na mangingi alam ang mga dayuhan na sila yung mag- Uh, command sa atin kung sino yung ikukulong, kung sino yung ipoprosecute ayaw natin yan because it will be an insult to our policemen it will be an insult to our uh, pati sa iyo, ininsulto ka na nga dyan DOJ Rimulya you're the Department of Justice Secretary, insulto yan sa iyo pag dumating dito ang ICC, hindi mo ba naisip yan Rimulya? O bakit pa bago-bago ka? Noon, I am for you because sinabi mo uh, we don't need ICC. Eh ngayon si Duterte nagkomento tungkol sa iyo, biglang nagbago ang ihip ang hangin. Sino ba talaga ang amo mo, Rimulya? Si Martin Romualdez o si PBBM? No, tanong ko lang 'yan sa iyo. Dahil kung papanig ka dito kay Romualdez, ibig sabihin kinokontra mo na si presidente Bongbong Marcos dyan 'Di ba? So dito ko ngayon nalalaman na ito palang executive natin ha? At itong House of the Representative House of the Representative itong uh, uh legislators natin, no? Hindi na pala mag ano mag kontra na pala ito. Okay? So ito 'yon ha mga sa taong bayan ito yung bago kong isabi sa inyo itong congress itong house of the representatives hindi lang pala si vice president inday sara ang nilaglag nila pati na pa rin si presidente bongbong marcos nilaglag na nila you think of that oh kayong mga kumakampi dito kay Martin Romualdez. Yung mga vloggers na yan, sila top one. Oh, yan, number one yan. Binabati ko si VP Sara. Ngayon, ikaw, vlogger ka. Lagi mong kinakampihan ito si Martin Romualdez. Ano ang masasabi mo ngayon na nilaglag niya si Presidente Bongbong Marcos? Dahil may plano siyang i-approve yung resolusyon na gagawin ni Representative Abante. Oh hindi pala kayo Marcos loyalist. Ha? Kayong mga laging na sinabi na ay Marcos loyalist kami, ganun, ganyan. Oh. Tambaluslos loyalist pala kayo. Oh. Kakampihan nyo itong si Martin Romualdez tungkol dyan sa pananaw ng ICC? Dahil lang sa inyong ambisyon na ma-prosecute itong si former President Duterte itong si Martin Romualdez, sinakripisyon niya ang ating soberintiya para lang dyan sa kanilang ambisyon na matanggal sa world of politics itong si VP Sara at si former President Duterte dahil takot na takot sila mananalo ito sa 2028. Magigiba kasi ang kanilang plano na maging presidente si Romualdez. Nagtatanong lang ako ha, totoo ba yan Martin Romualdez? Dahil yan ang mga kumakalat ngayon sa dyaryo, yan ang kumakalat ngayon na script ninyo. Totoo ba yan? Natakot kayo sa mga Duterte, kaya pati ICC ginagamit nyo na. At ewan ko ba kung itong si Rimulya is part of the script nitong si Martin Romualdez. Kasi paiba-iba eh. Pero sa tingin ko, ha, ito yung aking own opinion. I think walang kinalaman si Rimulya dito sa House of the Representatives. Ang kay Rimulya lang, because Rimulya is from the executive, ang kay Rimulya lang, iba rin. Siguro na-insulto siya kay Duterte, yung tinira rin siya ni Duterte tungkol sa mga vloggers na yun. Rimulya, former President Duterte still believes in you. Hangang-hanga nga si former President Duterte sa iyo. Pero huwag ka namang onion skin na sinabihan ka ni Duterte na bali ka dun sa tungkol dun sa kay Banatbay na in-interview. Kung may galit ka man kay Bantag, huwag niyong idamay si Duterte dyan. Dahil yung kay Bantag na in-interview siya kay Banatbay, para ni Duterte tama lang yun because freedom of expression pa rin yun. Okay? Hindi naman in-interview si, ba, si Bantag sa personal kahit wanted na si Bantag hindi naman siya in-interview online yun eh at nagtakip ng mukha nga si ano Bantag doon okay ako, Icon, I, ako I'm not for Hindi uh, naman ako masyadong at, tayo abogado di ko alam kung ano yung detalye niyan when it comes to the ruling sa batas natin kung may nilabag ba talaga si Banatbay dyan. Pero, as per Duterte na lawyer yun, si Napanelo Roque ang nagsabi na okay lang yun. Dahil interview lang yun. At hindi naman pinag-usapan yung tungkol sa kanyang case, sa kanyang kaso. Okay? So kung yun ang ikina galit mo kay former President Duterte, huwag mong ibahin yung, huwag mong idama yung ICC na naman Rimulya. Okay? Ako, I still have trust on you, Rimulya. Ang nanganga ko yun. Pero wag lang magpadala sa iyong galit o sa pamumulitika, kagaya nito si Martin Romualdez, na klarong-klaro niya yung galaw. Pagkatapos na inisnab ni VP Sara itong si Martin Romualdez, pumutok kaagad itong ginawang resolusyon ni Representative Abante na may plano pang kumakalat na storya na i-approve daw ni Martin Romualdez. Alam niyo naman dyan sa House of the Representatives ngayon. Mag magkakampi na yan lahat dyan. Pati nga yung makabayan black, kakampi na nila lahat dahil kinakampihan na nila. Hindi na yan magdidebate yan lahat kung anong desisyon. Desisyon na yan lahat ng ano. Yun, pananaw ko yan. Ha? Hindi ako nag -invento. That's my own observation. My opinion. O, kung ayaw nyo maniwala sa akin, okay lang. May paniniwala kayo, may paniniwala rin ako. Magkaiba tayo, di ba? So, ganun. Kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol dito. Pabor ba kayo sa mga sinasabi ni Presidente Bongbong Marcos at ni Vice President Inday Sara Duterte tungkol sa ICC na it will be an insult sa ating judicial system? Sana panood yung video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. At Siyempre, huwag nyo din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like. Hanggang sa muli!